May trabaho tayo mga labs. Dito tayo magtrabaho. Putulin ko lang yung ano, yung kahoy na yun na tumutubo. Putulin natin. At yan, dito tayo. Tapos na akong naglilinis ba. Yes, ang sarap sa feeling na nakapagtapos na tayo dito sa harap para putulin ang kahoy. Para aeroplano. Murang magmahagba. Okay, ito yung putulin. Baka may sawa. Baka may sawa dito. Okay, tara. Diba? Ang laki ang laki talaga ng ano ko. Lilinisin. Ito siya. Pabayaan natin yan. Kahit pagod na si Inday Miri, naisip ko pa rin na sobrang ano ko, sobrang lucky ako dito kasi nga ano, alam nyo na, meron tayong lupa na lilinisin. So andito kami sa bukid. Bukid walay papel. Oh. Kas mo sa pilapil. Bukid, baktas after eating rice. Ang bukid doon mga loves. Ang gandang tignan. Tignan mo ang lalaki ng mga bahay doon. May mga ari ito ng farm ba? Tingnan natin. No, yung may mga ari ng farm ito, no. Baka may nagtumatay sa labas. Hala. Telis mo ba? Telis pa. Mayayaman, no? Mayayaman. Grabe si Lloyd, pinaka. Hala, mga mayayaman. Hala, B. Lloyd, kitang-kita mo pati ang bintana. Ari ng bahay dito ba? Sino itong mga babaeng ito? Ang ganda doon sa bukid, no? Busog. Busog. Ni Milin, anong oras ng punta asawa mo? Sinabi ko sa kanya, Hala, sinabi mo yung right address? 30, di ba? Oo. 30, and then anong kasungod? Kasunod. Hala ka. 30 lang. Ang daming 30 sundubi. Naka-live? Wala, hindi. Baka 30. Ha? Wait, ano yun? Angle. Pupunta yun sa... Sabi mo, Jersey. walang angle dito. Ingle. Walang angle dito. Ingle. Parang ingot lang. Walang ingot dito. Pwede pala matrim ang kahoy na yan sa ilalim, oh. Yung Christmas tree na yan ba, oh. Na-trim nila ang ilalim, oh. Mostly yung mga landscaper, eh. Meron talaga silang special tools. Parang Christmas tree, ano? Tapos lagyan mo ng Christmas light. Oh, I see that. Gandang posisyon ni Tami, mga loves. Good morning. Good morning po. Tambay kami. Good morning. Good morning mga loves. So yun, ang aso ko is hintay ng hintay. What do you want? Huh? Do you want something? Dada give you something now? Did Dada give you something? Okay, let's go get some bonsi. Let's go get some bonsi, come on. Hello mga loves, good morning. Good morning. So ngayon is Monday and alam nyo na pag sa Tami walang trabaho. Dito lang kami sa bahay, tambay-tambay. Tambay ka ni Mister kasi hindi naman ako pwede ding sa aming yard kasi nga kakatapos ko lang sa yard. Ano ba yun? Friday, nag-cut ako ng damo Friday. So, okay pa siya. Andun ngayon Monday. Anyway, so, hala, nag-harvest pala ako kahapon ng meron akong nakita na ampalaya. Nagtubig ako kahapon. Andito yung kaibigan ko, nag-harvest sila ng mga gulay. Pero, alam niyo kung anong nangyari? Meron palang ampalaya na katago. Andin, kinuha ko kahapon habang nagtutubig ako sa ating mga gulay. Hindi nilagay ko doon, no? Kita-kita ko pa ibabaw sa bato.
Buti na lang. I think hindi gusto din ng mga hayop yan. Mga squirrel or mga bunnies. Kasi papasok yung squirrel at saka bunnies paminsan dito eh. Naghanap ng gulay. At saka hopefully hindi nila kainin yung aking kalbasa. Kasi meron akong kalbasa doon na isa tumubo at hopefully hindi nila yun kakainin. So yun lang yung ano ko kasi. Kung kainin nila yun, wala. Ibutin ko talaga. So yun lang yun mga darling. And ano pa ba? At saka mayroong binigay yung kapitbahay na akin kahapon. I-try nga natin ito, be. I never tried this one. You know, I don't know kung anong pangalan nito. Ito din, hindi pa ako nakatry. Atin din itong ano, be. Ano natin, hugasan. Hugasan natin. Dito ka muna, ha. Kasi mayroon itong mga ano, mga loves. Hugasan natin. Ano pala mga loves? Hala, may liso siya. Hala, ano, ganito pala siya, oh. Okay lang siya, masarap. May liso. May liso siya. Love, so ito na yung prutas na try ko na siya. Masarap siya. Nectarine pala pangalan nito. Nectarine pala. Ito siya. Masarap siya. Ito yung prutas na may balahibo na maliit. Masarap din siya. Ito, hindi ko alam kung sabi pa ng kapatid ni Tami, isa daw itong float. Float? Iwan ko kung ano to, walang lasa, puro tubig. Yun naman siya, nakalimutan kong pangalan nito, pero masarap siya mga loves. Ito siya masarap. At can I join you? Can I join you? Hello mga darling! Punta lang, meron lang kaming lakarin. Punta kami sa bangko ni Mister. Kasi kailangan na kailangan. So yun. When we can receive and sign the tax paper from last year. Oh, you have it already? Okay, then we have to do something, Han. Which one is you're going to print? The one that we signed? Huh? Oh, you can print out the one that you sent and then sign it, and then I have to make a copy of it. Okay. But I think she filed it. She had to sign it there. Okay. After all that, we have to pay Abby even though we don't want to do it. Yes, I know. Even though I feel like we did pay the whole thing. I really did believe that we did. But whatever. 750 and then while over here is 200 something. For the both of us, right? Yeah. For what the heck? Really, seriously. What a big difference. Yung mga tao talagang mag-take advantage mga loves. Mostly pa naman yung mga taong mag-take advantage is yung mga friend mo pa talaga, no? Mga kilala. It's very hot. Usually is yung mag-take advantage is yung mga taong hindi mo kilala or yung mga ano, pero grabe. Kilala mo pa talaga yung mag-take advantage, family, friend for a long time, pero sila yung ano, may pinaghuhugutan lang ako mga loves sa ano namin, taga-file ng aming tax. Ang laki ng bayad niya. How much, ma'am? Is 900, right? 9. 975. Yeah. Yeah, that was crazy, right? Mom doesn't have much stuff, right? Did she have much stuff? No, she had the same pretty. There was stocks of it, the same thing every year. Transferred over. Yeah, I don't know why. I don't know you guys or even you why you stick to him. Because it's a friend, it's okay to take advantage. You let them do it to you guys, especially mom. Bahay na kami mga loves. Sa bahay na kami and then yun, upo lang tayo dito. Nagluto ako ng sausage pala, oh. Luto tayo ng sausage. Kasi ano, tawag nito.
bukas trabaho si Tami, and ako naman dito is hindi na ako dito nakapaglinis sa aking dito na side. Usually ito dito is ito ni Tami, yung pressure wash. Pero this time hindi kami nakapag-pressure wash sa bahay. So kaya ang dumi-dumi. Sabi ko sa asawa ko, next year na lang kasi dapat spring mag-start na tayong yung maginaw-ginaw pa ba. Para naman hindi masyadong mainit kasi nakakapagod mag-pressure wash sa bahay. So yun yung sabi ko sa kanya. Yan. Hindi nga ako nakapagtapos ng dito. Tapusin ko itong mga labs kasi hindi ko naprotektahan na itong sa ibabaw na area dito. Ito yun siya, yung ating sausage, no? Ito. Yan, ang init ng kalibutan tapos na po ako nagluto doon sa labas mga labs, and tapos na yung sausage ni Mister. So nagluto na naman ako dito ng tawag nito, salmon, yun yung niluto ko para sa aking dinner, no, kasi alam na this, ang dilim, bakit ang dilim, look, so madilim ang kahapon, so ito yung aking dinner, and then kay Tami sausage. Nag-defrost siya ng kanyang I think the one that you have is not good anymore. From the freezer. Hindi na ako makalitos nito Gumawa siya 4 years ago. And then ngayon lang niya dinefrost. No? 4 years ago. Kaloka talaga. Anyway. Nag-ulan na mga labs sa mainit. You know, init ang panahon and then ulan. Maulan na panahon. And then may nagkakat doon ng damo. Diba? Yan. And then my husband is busy with his phone. Hi, love. So, dito, lumabas ako kasi nga, nandito siya sa labas and then ako sa loob. So, sabi ko, hi, I wanna spend time with my baby. So, yun na nga, ini-ignore man niya ako mga loves. So, hinihintay lang ako. Gusto ko lang kunin yung attention niya. Pero kapag talagang ganyan yan siya, kapag meron siyang mga tinitignan, lalo na sa mga news ngayon mga loves, parang na talaga siyang mga loves, yung parang wala na siyang pakialam sa paligid niya. So kung sapakin ko yung ulo niya, wala pa rin yan ba? Kasi talagang yan siya, na-addict, lalo na sa mga news ngayon. So ngayon ako naman, magpaano tayo. Mga loves. Hindi na niya ako mahal. He like, if we are just meeting for a few months and then I will talk to him, he will talk to me, and he will just so nice to me. And now because we're 16 years later mga loves, you have to understand when you're like with your partner for a long time, i-ignore ka na niya, they don't wanna talk to you, so that's the reality of being married to a foreigner. And tingnan natin kung anong masasabi niya. Parang he's playing, priority is priority. If you're not the priority, you'll see. Wala na. Naghihintay ako dito. Hintay. Akala ko ilagay niya yung cellphone. Ay, hindi na talaga ako priority ni Tami. Sige na, Tami, Ay, Tami, ang sarap mong sapakin dyan. Sarap talagang sapakin. Ini-ignore niya ako mga loves. Hintay ako ng hintay. Wala man lang, walang, hi. Meron siyang ginagawa, pero meron siyang sinasabi, pero wala yung pakialam mo. Ay, nako!